Unang una Ang ilan sa mga Pilipino ay mahilig sa mga kwentong kababalagan At mayroon akong ikukwento Noong bata ako, sa tuwing magbabakasyon kami kina Lola, palagi niyang sinasabi na huwag kaming pumunta sa kagubatan na ilang daang metro ang layo mula sa kanilang bahay. Ayon sa kanya, ay may mga kababalagang nagaganap doon. At halos lahat sila kabilang na sinanay ay mayroong naging karanasan doon. Ayon daw sa mga matatanda, ang gubat na ito ay pinamamahayan ng mga masasamang inkanto, mga ligaw na kaluluwa, at ang nakakatakot sa lahat, aswang. Pero kahit ganito ang mga kwento, ay meron pa rin namang pumupunta sa gubat na iyon para manguha ng mga panggato at kung ano-ano pa. Nasa edad ako na 20 anyos noong nagkaroon ako ng karanasan doon sa mga panahong ito ay nagbabakasyon kami doon. Mayroon na rin akong mga naging kaibigan sapagkat sa isang taon ay dalawa hanggang tatlong beses kami kung pumunta doon. Hindi naman kasi malayo ang probinsya mula sa kabisera. Isang umaga habang ako ay naglalaban ng aking mga damit ay dumating itong isang kaibigan na tawagin na lang nating doming. Isa ito sa mga naging malapit sa akin at sa tuwing magbabakasyon kami doon ay palagi niya akong pinupuntan sa bahay at niyayayang pumunta kung saan saan. Oh, Doming, anong atin? Tanong ko sa kanya habang naglalaba. Tara sa gubat. Sigurado na maraming kabuti doon. Umulan kasi ng malakas kagabi. Sabi niya. O sige, saglit lang. Tapusin ko lang to. Sagot ko naman sa kanya at tinulungan niya ako sa paglalaba. Narinig naman ni Lola ang aming usapan at nagsabi ito na bago daw kami umalis ng bahay, dapat ay mayroon kaming dalang panangga. Si Doming naman ay agad na tumawa La, patay na po ang mga kwentong kababalagan sa gubat. Yung ilan nga sa kabaryo natin ay labas-masok doon para manguha ng mga prutas. Nakakalabas naman ang buhay. Sabi ni Doming kay Lola habang nakangiti. Ah basta, mas mabuti pa rin handa at sigurado. Baka nakakalimutan mo, dayo ang apo ko dito. Sagot naman ng aking lola at tumango na lamang si Doming habang nakangiti. Pagkatapos naming isampay ang aking mga damit, ay agad kaming naglakad papuntang gubat. Pero bago ko simulan ang aming karanasan, ay ikukwento ko muna ang naging karanasan ng aking lolo at lola noong medyo bata-bata pang mga ito. Sa mga panahon daw na ito, ay mahigit isang taon pa lamang silang naninirahan sa baryo at wala pang masyadong alam sa mga kababalagang nagaganap doon sa gubat. Isang umaga noon ay napamura si Lola sa ang mga isda na dapat sanay ay uulamin nila sa agahan ay tinangay daw ng mga pusa ng kanilang kapitbahay. Si Lolo naman daw ay napailing kasi wala na silang perang gagamitin para ipambili ng ulam. Sa mga panahon kasi na ito ay nagtatrabaho si Lolo sa isang sabungan. Meron naman daw siyang natatanggap araw-araw pero nakadepende daw ito kung magkano. Hindi ko lang alam kung ano talaga ang kanilang kalakaran noong panahon iyon. Hanggang sa napagpasyan daw ng na mga ito na pumunta sa gubat para manguha ng mga kangko at kabute para meron silang may ulam sa umagang iyon. Agad naman daw kinuha ni Lolo ang kanyang itak at itinali sa kanyang bewa. Si Lola naman daw ay nagdala ng bayo. Sa mga panahon din na ito ay wala silang anak pero kasal ng mga ito. At ang lupain na kinatitirikan ng kanilang bahay ay binili ng tatay ni Lola para sa kanila ng aking Lolo. Noong malapit na daw sila sa gubat, ay may natatanaw na tubig si Lolo sa di kalayuan. At sabi niya, sigurado na merong mga kangkong doon. Dali-dali daw silang tumungo sa bahagi na iyon at tama nga ang kanyang hinala. Napakaraming kangkong kaya agad na lumusong si Lolo para manguha. Hanggang tuho daw ang tubig. maya, -maya lang daw ay meron silang nakitang matanda na lumabas mula sa bukana. At sa tansya daw ni Lola ay nasa edad na 70 pataas. Kasi kung maglakad daw ito ay nakayoko. Noong napatingin daw sa kanilang matanda ay huminto ito at naglakad papunta sa kanila. Agad namang sinabihan ni Lola si Lolo. Noong nakalapit na daw ang matanda ay agad niyang tinignan si Lola mula ulo hanggang paa. Magandang umaga po sa inyo. Pagbati ni Lolo sa matanda. Magandang umaga rin. At sa'yo din iya. Kangkong? Anong ng matanda. Opo. Uulami namin ngayong umaga. Sagot naman daw ni Lola sa kanya. Masarap yan. San kayo nakatira? Bago ba kayo dito? Tanong daw ng matanda at agad namang itinuro ni Lolo ang kanilang bahay na simula doon ay matatanaw ito. Ah, sige. O siya, alis na ako. Sagot naman daw ng matanda at habang naglalakad daw ito papalayo ay nakatingin siya kay Lola hindi naman daw sila nag-isip ng masama sa matanda kasi wala namang problema sa kanyang ginawa at meron talagang taong ganito ayon kay Lola. Makalipas ang ilang minuto ay bumalik na sila sa kanilang bahay upang lutuin ang mga nakuha nilang kangko. Fast forward po tayo. Kinagabihan daw bandang alas 7 habang sila ay nag sa loob ng kanilang kwarto, ay nakarinig si Lola ng mahinang tik-tik na nanggagaling sa likod ng kanilang bahay. Nagtataka din daw si Lolo kung bakit hindi siya sumasagot. Yun pala ay pinapakingganan niya ang tunog na ito. Shhh! ka! Meron akong nadidinig. Pabulong na sabi daw ng aking lola. Ano 'yon? Saan? Tanong naman daw ng aking lolo. At walang ano-ano. Isang lagabogang kanilang narinig sa bubong ng bahay. Agad namang napayakap si lola kay lolo. At makalipas daw ang ilang sandali, ay nakarinig sila ng mga yapak. Sa mga panahong ito, ay gawa na daw sa yero ang bubong ng kanilang bahay kaya dinig na dinig nila ang mga yapak na iyon. Makalipas lang daw ang ilang minuto ay tumunog ulit ang tiktik. Pero sa sandaling ito ay nanggagaling na sa bubong ng kanilang kwarto. Sino ka? Pasigaw na sabi daw ng aking lolo. Minsan daw, ang mga pusa ng kanilang kapitbahay ay napapatambay din sa bubong ng kanilang bahay. Pero sa mga sandaling ito, hindi na daw ang pusa ang nasa bubong sapagkat mabibigat daw ang mga yapak. Walang ano-ano ay sumakit daw ang tiyan ng aking lola. Pakiramdam daw niya ay mayroong mga kamay sa loob. Kaya namilipit daw ito at si lolo naman daw ay lumabas ng kwarto sa kanyang pagbalik ay meron na siyang dalang itak at isang basong asin. Nagsaboy daw ito sa paligid ng kwarto at hinawakan na mahigpit ang kanyang itak. Maya -maya lang daw ay narinig nilang sumigaw ang anak ng kanilang kapitbahay. Nay! Tay! May pusang malaki! Pasigaw na sabi daw nung bata at nasundan daw ito ng mga yapak sa bubo na parang merong tumatakbo. Hindi nagtagal ay nawala ang pananakit sa tiyan ni Lola at narinig nilang tinatawag sila ng kanilang kapitbahay. Binuksan naman daw ni Lolo ang bintana. Nakita daw ni Lola na nasa labas na ng bakura ng kanilang kapitbahay at may mga hawak silang itak. Pumasok kayo dito. Pasigaw na sabi daw ni Lolo. Nang makapasok ng mga ito ay agad naman nilang kinuwento kung ano anumang kanilang karanasan. At ayon naman sa kanilang kapitbahay, ang kanilang anak ay nakakita ng malaking pusa. Takot na takot daw siya habang tumatakbo papunta sa mga ito sa mga sandali kasi na iyon ay hinuhugasan daw niya ang kanyang pinagkainan at noong napasulyap daw ito sa bubong ng bahay ni lolo at lola ay dito na niya nakita ang malaking pusa nagbabaga din daw ang mga mata sa gabing ito ay napanaginipan pa daw ni lola ang matanda na nakita nila sa gubat nagbanta daw ito na babalik siya pero magmula sa gabing iyon ay naging alerto si na Gabi-gabi sila nagpupuyat ng kanilang mga kapitbahay. Nang sa ganon ay mabantayan si Lola. Dumating naman daw itong araw na nalaman nilang buntis si Lola. Ipinagbubuntis niya ang panganay na kapatid ng aking nanay. At dito pa mas naging mahigpit si Lolo. Araw-araw, ay sinasama niya si Lola sa sabungan at tuwing gabi ay nagpupuyat daw ito para masiguro naligtas si Lola. Mabuti naman daw at hindi na nasundan pa ang pambubulabog. Siguro na tiktika ng aswa na naghihintay si na sa kanyang pagdating at handa silang lumaban. Ganon siguro ang dahilan ayon kay Lola. Wala naman silang ibang pinaghinalaan kundi ang matanda sa gubat. At magmula nun, ay hindi na nila ito nakita. Balik na po tayo sa mismong karanasan ko. Yun nga, noong narating namin ang kagubatan, ay agad kaming nanguha ng mga kabute. Malapit lang kami sa bukana, kasi kahit si Doming ay ayaw nang lumayo. Naniniwala din pala ito sa mga kababalagang nagaganap doon. Matapang pa itong sumagot kay Lola. Maya-maya lang ay biglang bumigat ang aking nararamdaman at meron akong nakitang binibini sa di kalayuan na kung pagbabase ng kanyang itsura ay kasing edad lang namin. Tol, lumapit ka dito. Pabulong na sabi ko kay Doming at agad naman itong lumapit. Ano yon? Tanong niya. May binibini sa di kalayuan. Sigurado akong maganda yon. Ang puti. Sagot ko naman. At agad naman siyang tumingin sa bahagi na kung saan ko nakita ang binibini. Huwag mo akong takutin. Walang binibini. Sagot naman niya. At tumingin ulit ako doon wala na nga ang binibini doon. Subalit walang ano-ano ay nakarinig ako ng boses sa aking likuran. Kabute. At agad akong lumingon. Siya ang binibining nakita ko sa di kalayuan. Kaya hindi na ako nagtanong pa. Agad akong tumakbo ng napakabilis at iniwan ko si Doming. Kasi alam ko na hindi siya normal kung pagbabase ng sitwasyon ay malabo na agad siyang makapunta sa aking likuran. Ilang segundo pa lang kasi nakakalipas magmula nung nakita ko siya sa di kalayuan. Hoy, tol, Huwag mo kong iwan. Pasigaw na sabi ni Doming. Subalit, hindi ko na ito pinansin. Habang tumatakbo ako, ay pinagpapawisan din ako ng malamig. Nang makarating na ako sa bahay ay agad akong sinalubong ng aking lola at ayon sa kanya ay namumutla ako at punong-puno ng pawis. Pero hindi ko ramdam mga ito. Hindi nagtagal ay dumating naman si Dome at nagtatanong kung ano ang nangyayari sa akin. Dito ko na sinabi ang dahilan. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Ayaw nyo kasing maniwala tumanda ako dito at meron pang mga karanasan. Bulalas ng aking dola. Maya-maya lang ay tuluyan akong nilagnat. Agad namang nagpatawag ng albularyo si Lola kasi naniniwala ito na mayroong kababalagang nangyayari. Si Doming naman ay hindi umalis ng bahay. Siya nga po pala yung tatay pala ni Doming ang sumigaw sa kwento ni Lolo at Lola. Siya yung nakakita ng malaking pusa sa bubong ng bahay. At sa mga panahon iyon, ay bata pa lamang ito. Balik na po tayo sa kwento. Makalipas naman na mahigit kalahating oras, ay dumating ang albularyo. Agad naman niya akong ginamot at mayroon siyang binanggit na mga orasyon na talagang hindi namin maintindihan. Sa mga araw na Martes at Biyernes, huwag kayong pumunta doon sa gubat kasi sa mga araw na ito ay malakas ang kanilang kapangyarihan. Sabi ng albularyo, Biyernes din ang araw na ito. Matigas kasi ulo ng mga ito, sarap pukpukin. Sabi naman ang aking lola at agad naman kaming nagtawanan. Pagpatak naman ng hapon ay nawala ang aking lagnat at nangako ako na magmula sa araw na yon ay hindi na ako babalik doon sa gubat. Pagpatak naman ng gabi ay napanaginipan ko ang binibini. Naglalakad daw kami sa gitna ng kagubatan at meron akong nakikita mga bahay itinuro niya ang bahay na kung saan siya nakatira. Napapaligiran din kami ng mga nagtataas na puno na hindi ko naman nakita doon sa gubat noong pumunta kami doon ni Doming. Ang bango din ng paligid. Maya-maya lang ay mayroong lumapit sa amin. Mayroon daw siyang pagkain sa kanyang mga kamay. Kainin ko daw ito. Pero pinigilan siya ng binibining kasama ko at dito na ako nagising. Madaling araw pa lang noong sandaling ito pero nahirapan na akong makabalik sa aking pagtulog. Napagpasyahan ko naman na magtimpla ng kape at habang nakaupo ako sa tapat ng bahay, pakiramdam ko ay merong nakamasid sa akin at hindi pa rin mawala sa aking isipan ang binibining nakita ko sa gubat. Parang nawala ang takot ko sa kanya nang dahil sa panaginip kong iyon. Hindi ko alam pero pakiramdam ko ay nasa paligid siya noong sandaling ito. Magmula noon, araw-araw ay ganito ang aking nararamdaman. May isang pagkakataon din na nagkasakit ang aking kapatid at pumunta ulit kami sa albularyo. Ito yung gumamot sa akin. Mayroon naman siyang sinabi bago kami umuwi. May nakikita daw siyang babae na sumusunod sa akin at may kutob ito na galing siya sa gubat. Pero mabait daw ang isang ito kaya hayaan ko na lang daw. At magbula nun, ay nagkikibit balikat na lamang ako sa tuwing meron akong mararamdamang kakaiba. Hanggang dito na lang po ang kwento. Isang mapagpalang araw sa inyo. Marami po akong karanasan pagdating sa kababalagan. Pero itong mga ibabahagi ko sa inyo ay ang mga hinding-hindi ko makakalimutan. Tatlo po ito at salamat sa ibibigay niyong counting oras. Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo. Sisimulan ko na ang unang karanasan ko. Buwan ng Enero. Isang hapon ay napagpasya naming umuwi sa aming probinsya para magbakasyon. Sa mga panahon ito ay merong paparating na bagyo at ito yung pinakauna para sa buwan ng Enero. At sabi ng aking tatay, mas mabuting umalis na kami bago pa man makarating ang bagyo. Dali-dali naman kaming nagligpit ng na mga gamit at bandang alas 5 ng hapon ay bumiyay na kami papuntang probinsya. Meron naman kaming sasakyan na ipinamana ng aking lolo kay tatay. Isa itong jeep, subalit meron ng kalumaan. Pero matulin pa rin kung tumakbo at talagang maaasahan sa malayong biyahe. Makalipas sa mahigit dalawang oras ay huminto muna kami sa isang bayan para kumain ng hapunan. Mahigit limang oras kasi ang biyahe bago makarating sa aming probinsya. Pagkatapos naman namin kumain, ay bumiyahe ulit kami. Sa mga sandaling ito, ay pinag-usapan namin ang aming mga gagawin pagdating sa probinsya. Sampung araw kasi kaming mananatili doon, kaya dapat sulitin namin ang bawat araw. Nang sa ganon, ay maging masaya naman ang aking lola ito ang nanay ng aking tatay. Makalipas ulit ang isang oras, ay bumuhos ang napakalakas na ulan at talagang mahangin noong sandaling ito. Ito na, ito na siguro ang bagyo. Pasigaw na sabi ng aking tatay sapagkat malakas talagang ulan. Sige lang, dahan-dahan lang sa pagmamaneho. Isang oras na lang ay mararating na natin ang probinsya. Sagot naman ang aking nanay at tumangon naman si tatay. Ang kapatid ko naman ay tulog na sa mga sandaling ito. Sa kalagitnaan ng biyahe ay nagsabi si tatay na mukhang kinakailangan naming huminto sapagkat napakalakas ng angin. Parang tatangayin pa ang aming jeep kaya mas minabuti naming huminto sa ilalim ng isang puno. Ito lang kasi ang tanging masisilungan namin noong sandaling iyon. Hindi nagtaga ay tumingin naman ako sa malaking puno na nasa tapat lang ng aming jeep. Napakalaki ng punong iyon. Nay, ano po ang pangalan ng punong ito? Tanong ko kay Nanay. Akasha anak, talagang malalaki ang mga yan. Sagot naman niya at tumango naman ako bilang tugon. Madilim na ang bahagi na iyon pero noong kumulog at kumidlat ay lumiwanag ang paligid. Dito na ako nakakita ng dalawang matangkad na tao na nakatayo sa ilalim ng akasya Subalit, wala silang mga mukha. Agad naman akong nataranta at napadikit kay nanay. Nagtataka naman ang mga ito. Pero bago ko pa man sabihin ang tungkol sa aking nakita, ay bigla namang umiyak ang aking kapatid. At nung una, inisip namin na baka nagulat lamang ito sa tunog ng kidlat. Nay, marami sila. Kukunin daw nila ako. Umalis na tayo. Bulalas ng aking kapatid Na siyang aming ipinagtataka Anak, kumalma ka Nanaginip ka lang siguro ng masama Sabi naman ang aking tatay Noong napatingin sa labas ng bintana ang aking kapatid Ay agad niyang nakita ang puno ng akasya Nakita naman namin Na nanlaki ang kanyang mga mata at mas nadagdagan pa ang kanyang takot. Ito 'yon. Ito 'yung puno. Pasigaw na sabi pa niya. Tay, umalis na tayo. Meron din akong nakita sa ilalim ng puno. Sige na. Takot na pagkakasabi ko. Kaya agad namang pinatakbo ni Tatay ang Jeep. Kahit na sobrang lakas ng hangin at ulan. Kumalma kayo. Malayo na tayo. Sabi naman ng aking tatay. Ang kapatid ko naman ay nanginginig, pinagpapawisan at natataranta. Pero makalipas sa mahigit kalahating oras ay kumalma ito at dito na namin siya nakausap. Ayon sa kanya, na naginip daw ito nang masama. At nakatayo ito sa harap ng puno ng akasya. Meron daw kasi siyang nakitang paru-paro. nakasinglaki laki ng dalawang kamay. Kaya daw napadpad ito sa puno. Sa isang kisap lang daw ay nawala ang paru-paro. At meron namang tumulak sa kanya. Kaya nadapa ito. Agad naman daw siyang binuwat na mga taong walang muka. Papasok sa puno ng akasya. Mabuti na lang daw at nagising ito si isang malakas na tunog. At ito na yung kulog at kidlat na siya ring dahilan upang makita ko ang dalawang matangkad na tao sa ilalim ng akasya na wala ring mga muka. Sinabi ko rin kay nanay at tatay ang tungkol dito at ayon sa mga ito mukhang tumugbang na panaginipan ng aking kapatid sa aking nakita. Kaya habang bumabiyahe kami ay naninindig ang aming mga balahibo. Ito yung gabing hinding hindi ko makakalimutan at ito rin ang pinakaunang karanasan ko. Itong pangalawang karanasan ko naman ay nangyari sa bahay ng aking kaklase. Sa mga panahon ito ay meron kaming ginagawang proyekto na aming iuulat sa susunod na mga araw. Kaya doon kami matutulog ng isang gabi. Nang sa ganon ay matapos agad at alam namin kung ano ang aming gagawin. Bali dalawa kami ang matutulog sa bahay ng kaklase naming ito. Tawagin nating Lando, itong kasama ko, at Manoy, itong tutulugan namin. Sa mga panahong ito, ang kasama ni Manoy sa kanilang bahay ay ang kanyang nanay at ate. Ang tatay naman niya ay nagtatrabaho daw sa malayong lugar at minsan lang kung umuwi doon. Mabait naman sila sa amin. At sa katunayan, tinutulungan pa nga nila kami sa aming proyekto. Bandang alas otso ng gabi, ay pumasok na sila sa kanilang mga kwarto. Habang kaming tatlo naman, ay nasa labas pa ng bahay at meron pang tinatapos. Maya-maya O ano? Gusto nyo bang magkape? Ipagtitimpla ko kayo. Tanong ni Manoy. Agad naman akong tumango sapagkat noon pa man ay mahilig akong magkape. Pero si Lando ay tumanggi noong sandaling iyon. Makalipas ulit ang isang oras ay natapos na naming gawin ang proyekto at napagpasya naming pumasok na sa aming kwarto para makapagpahinga. Masaya ang aming kwentuhan noong sandaling iyon. Sa katunayan, ay pinagalitan pa nga kami ng nanay ni Manoy ng dahil ang ingay namin. Maya-maya lang, ay nakatulog naman si Lando. Sumunod naman si Manoy. Pero ako, ay gising na gising pa. Nang dahil siguro sa kape Bandang alas 11, ay nakarinig ako ng kakaibang tunog. Itong tunog na ito ay parang gawa ng isang pato. Subalit nagdadalawang isip ako sapagat medyo magaspang at buo ang kanyang tunog. At kung papakinggan ng mabuti, ay parang gawa ito ng isang matandang babae. Kaya habang tumatagal, ay naninindig ang aking mga balahibo. maya maya lang ay tumigil siya sa pagtunog kaya sabi ko ay makakatulog na ako at isa pa dinalaw na rin ako ng antok subalit makalipas lang ang ilang sandali ay narinig ko ang boses ng ate ni Manoy dingding -ding lang naman kasi ang pagitan ng aming mga kwarto at gawa pa sa amakan kaya hindi malayo na madidinig ko ang kanilang boses sa kabila Noy! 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 Gumising kayo! Narinig kong sabi ng kanyang nanay kaya ginising ko si Manoy. Si Lando naman ay hindi ko na lamang inistorbo. Oh, Nay! Ano yon? Tanong naman ni Manoy habang nakapikit pa ang kanyang mga mata. Halika dito! Halika dito! Sagot naman ang kanyang nanay at agad naman siyang bumangon. Sa pagdating niya sa kabilang kwarto ay narinig ko ang salitang aswang na binanggit ng kanyang nanay. Kaya agad namang nanindig ang aking mga balahibo. Dito ko na ginising si Lando. At nang magising ito ay agad siyang nagtano sabay tingin sa orasan. Tol gisingin mo si Lando at pumunta kayo dito. Pasigaw na sabi naman ni Manoy. Kaagad naman kaming bumangon ni Lando at tumungo sa kabilang kwarto. Sa pagdating namin doon ay nakita namin si ate na nakahawak sa kanyang tiyan. Noy, anong problema? Pabulong na tanong ko kay Manoy. Mukhang inaaswang si ate, pero huwag kayong matakot. Sagot naman niya. Tama nga ang aking kutob noong gabing iyon. Walang ano-ano ay tumunog ulit ang pato. Pero sa sandaling ito ay nanggagaling na sa likod ng kanilang bahay. Agad naman kaming nagtinginan. Yan, yan ang narinig ko kanina. Pabulong na sabi ko naman sa mga ito. Hoy, kung sino ka man, huwag na huwag kang magkakamali. Pasigaw na sabi naman ng nanay ni Manoy habang nakatingin sa direksyon na kung saan ang gagaling ang tunog. Walang ano-ano ay biglang sumigaw si ate. Tila ba mas nadagdagan ng sakit na kanyang nararamdaman. Kaya kaming lahat noon ay talagang nataranta. Maya-maya lang, dumalo yung mga dugo sa kanya mga binti, at dito na nagalit si tita. Padabog siyang lumabas ng kwarto habang sumisigaw. Kaagad naman kaming sumunod ni Lando sa kanya at si Manoy naman ay naiwan sa kwarto para bantayan ang kanyang ate. Noong nakalabas na si tita sa likod ng bahay, ay nakarinig kami ng malakas na pagaspas. Parang may malaking ibon na lumipad papalayo at alam namin na galing siya sa likod ng bahay kasi doon nagmula ang pagaspas. Pag may mangyaring masama sa apo ko, talagang ipapahanap kita sa magaling na albularyo. Pasigaw na sabi pa ni tita habang nakatingin sa kalangitan. Pinaparinggan niya ang aswang. Hindi nagtagal ay bumalik kami sa kwarto at nakita namin si ate na tila ba nabunutan ng tinik. Wala na yung sakit. Sabi pa niya. Nakaalis na kasi ang aswang. Sagot naman ang kanyang nanay. Dito namin nalaman na tatlong buwang buntis na si ate pero hindi halata noong mga panahon iyon kasi medyo mataba ito. Hindi na lamang kami natulog noong gabing iyon. Nagbantay kami hanggang sa sumikat ang araw. At noong nakauwi na ako sa bahay, ay bumawi ako ng tulog. Nagtataka naman si nanay at tatay, kaya kinuwento ko ang mga nangyari. Agad naman silang naniwala nang dahil sa unang karanasan namin magmula noon ay araw-araw naming kinakamusta si Manoy. Mabuti naman at hindi na muli silang binulabo. Nang dahil nung araw na umuwi kami ni Lando, ay agad silang nagpatawag ng isang magaling na albularyo. Nang sa ganon, ay malagyan ng mga pangontra ang kanilang bakuran. Ang ama naman ang dinadala ni Ate ay nanatili sa kanilang bahay upang mabantayan ito. Magmula noon, ay naging tahimik naman daw ang lahat at hindi na muli silang binulabog ng aswa. Itong huling karanasan na ibabahagi ko sa inyo ay nangyari naman sa lugar ng aking dating nobya. Tawagin natin siyang Ana. Sa mga panahong ito ay pareho kami nagtatrabaho sa isang opisina at tuwing Sabado ay bumibisita ako sa kanilang bahay at minsan doon din ako nagpapalipas ng gabi. Isang tanghali noon, habang kami ay kumakain ng tanghalian, ay nagsabi itong nanay ni Ana na siya ay merong pupuntahan. Nagtanong naman si Ana kung saan siya pupunta at sabi niya ay dadalaw ito ng kaarawan ng kanyang kaibigan sa kabilang baryo at tumango naman kami. Nakita pa namin siyang lumabas ng bakuran sa mga sandaling iyon, tanging kami lang ni Ana ang tao sa bahay. Wala nang iba. Pagkatapos naming kumain, ay agad kaming tumungo sa sala at naging masaya ang aming pag-uusap. Pero walang ano-ano ay meron akong nakitang sumilip sa kwarto ng nanay ni Ana. Isang babae na nanlilisik ang mga mata at ang kanya mga buhok ay sabog parang taong grasa. Subalit alam kong hindi siya normal. Agad naman akong napaatras at hinila ko naman si Ana papalapit sa akin. Ano yun mahal? Tanong pa niya. Nagdadalawang isip naman ako kung sasabihin ko ba sa kanya o hindi. Kasi baka matakot ang mga ito. Lalo pa't pa sila lang ng kanyang nanay ang tumitira doon. Ah, uh, wala. Wala. Sagot ko naman. Ano nga yon? Ba't parang nakakita ka ng multo? Tanong pa niya. Ilusyon lang. Akala ko tao. Sagot ko naman. At pinagpatuloy namin ang aming pag-uusap. Kinakabahan man ako nung sandaling iyon pero pilit ko itong nilalabanan. Makalipas sa mahigit kalahating oras ay nagsabi ako na doon na lamang kami tumambay sa labas para mahangin. Pumayag naman ito at nagdala ako ng upuan. Makalipas pang ilang oras ay numating naman ang nanay ni Ana. Lasing at nagsabi ito na doon na ako matulog sa araw na yon. Takot man ako pero hindi ako makatanggi. Kinagabihan ay nahirapan akong makatulog. Nagdasal na lamang ako ng paulit-ulit hanggang sa dinalaw ako ng antok. Alam naman natin na talagang makapangyarihan ang pagdarasal. Nakatulog naman ako pero pagising-gising pa rin. Mabuti naman at hindi naman ako na naginip ng Masama. Hindi ko na lamang sinabi kay Ana ang tungkol sa nakita kong babae sa kwarto ng kanyang nanay. Ilang beses pa rin naman akong pabalik-balik doon. Hanggang sa napagpasyan ko nang humingi ng pangontra si isang albularyo. Nang sa ganon ay meron akong proteksyon kahit saan man ako magpunta. Napansin ko kasi na talagang lapitin ako pagdating sa mga ganitong pangyayari. Meron pa rin naman akong naranasan pero hindi tulad ng tatlong ito dito ko na po tatapusin ang kwento maraming salamat Ang baryo namin noon ay tanyag sa mga kwentong kababalagan. Ayon sa mga matatanda, pinamamahayan ito ng mga inkanto, multo, maligno at kung ano-ano pa. Karamihan din sa mga nakatira doon ay merong mga karanasan kabilang na ang pamilya namin. Meron ding nagpapakita at nagpaparamdam na aswang doon. itong ibabahagi ko sa inyo ay ang karanasan ng pamilya namin. Maraming salamat po sa ibibigay niyong oras. Sisimulan ko sa pinakaumpisa. Isang tanghali, pagkatapos kong magsampay ng mga damit, ay tinawag ako ng aking lola para kumain ng tanghalian. Dali-dali naman akong pumasok. Sa pagdating ko sa pagkainan, ay inutusan niya akong kumuha ng mga baso sa kusina sapagkat nakalimutan niya mga ito. Kaya agad naman akong tumungo doon. At habang kinukuha ko ang mga ito, ay nakatingin ako sa labas ng bakuran at nakita ko itong isang lalaki na naglalakad habang nakangiti sa akin. Mula kasi sa labas ng bakuran ay matatanaw ang loob ng aming bahay lalo na kapag nakabukas ang bintana. Hindi naman kasi ganun kataas ang aming bakod. At sa katunayan, ay pwede itong akyatin ng isang bata. Nagtataka naman ako noong sandaling iyon kung sino mang lalaking ito kasi bago lang siya sa aking paningin. Hindi ko alam pero parang natamaan niya ako sa unang tingin. Kaya magmula noong sandaling iyon ay hindi na siya nawala sa aking isipan. Sa sumunod na araw, habang ako ay nagbubukas ng niyo, ay dumaan ulit itong lalaki. At gaya nung una, ay nakatingin ito sa akin habang nakangiti. Tumingin din ako sa kanya at ngumiti bilang tugon. Bigla naman itong huminto at nakita kong meron siyang sinasabi subalit hindi ko nga lang marinig sapagat malayo ang agwat namin sa isa't isa kaya naisipan kong lumapit sa kanya sa mga sandaling ito bakod lang ang aming pagitan magandang umaga ano yon tanong ko sa kanya ang sabi ko ang ganda mo sagot naman niya at agad naman akong napangiti. Naku, Binobola mo pa ako. Bago ka ba dito? Tanong ko naman sa kanya. Oo. Medyo malayo nga lang ang bahay namin mula dito. Pero sa ako pa rin naman ang baryong ito. Sagot naman niya. Ganun ba? O siya, meron pa akong gagawin. Sagot ko naman at agad naman itong nagpaalam. Sa lahat ng nakausap kong lalaki, siya ang pinakamisteryoso. Kung kumilos ito ay parang hindi makabasag pinggan at mas mahinhin pa kesa sa akin. Parang isinilang sa kapanahuna ng aking lola. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Eduardo at sa mga sandaling iyon ay hindi ko alam kung bakit nagkaroon ako ng pagtingin sa kanya. Parang ginayuman niya ako kahit na dalawang beses pa lang kaming nagkita. Hindi naman sa pagmamayabang pero marami akong manliligaw sa mga panahong ito. Merong guwapo, mayaman at sakto lang. Pero wala akong natitipuan sa mga ito. Kaya hindi ko alam kung bakit pagdating kay Eduardo ay tinatamaan ako. Magmula nun ay parang hinahanap-hanap ko siya na tila ba meron kaming pinagsamahan at minsan napapanaginipan ko pa ito. Hindi ko na malayan na nahuhulog na pala ako sa kanya. Isang hapon, habang ako ay nagsasaing sa likod ng bahay, ay tinawag ako ng aking lola. Iha, merong naghahanap sayo. Eduardo ang pangalan. Pasigaw na sabi niya. Ako naman ay biglang nataranta at dali-daling tinapos ang aking mga gawain. Sa pagdating ko naman sa labas ng bahay, ay nakita kong merong dalang mga bulaklak si Eduardo. Oh, ba't naparito ka? Tanong ko sa kanya habang nakangiti. Nandito ako para makita ka. Sagot naman niya at hindi ko maitatanggi. Nakinilig ako noong sandaling iyon. Papasukin mo iya at ipaghahanda ko kayo na makakain. Pasigaw na sabi naman ng aking lola. Agad ko namang pinapasok si Eduardo at umupo kami sa ilalim ng puno ng kaimito. Mayroon kasing mesa at upuan doon na tinatambayan namin tuwing hapon. Ginawa pa ito ng aking yumaong lolo. Maya-maya lang ay napansin ko kay Eduardo na kung hindi mo siya kakausapin ay talagang hindi ito magsasalita siya yung tipong isang tanong isang sagot. Kaya ako na mismo ang gumagawa ng paksa. Nang sa ganon ay meron naman kaming pag-uusapan. Hindi nagtagal ay lumabas naman si Lola. Meron siyang dalang mga tinapay at inumin. Magmeryenda ka muna iyo. At saan ka nga pala nakatira? tanong ni Lola sa kanya. Medyo malayo pa po dito ang bahay namin. Pero hindi na importante yun. Sagot naman ni Eduardo kay Lola at tumango na lamang ito. Pagpatak naman ng alas tres ng hapon ay nagsabi si Eduardo na siya ay uuwi na. Ako naman ay nagtataka kasi parang nagmamadali ito. Meron ka bang pupuntahan? Kumain ka muna. Sabi ko sa kanya. Salamat. Pero kinakailangan ko ng umuwi. Sagot naman niya. Wala naman akong magawa noong sandaling iyon. Kaya hinitid ko siya sa labas ng bakuran. At agad naman itong nagpaalam. Maraming salamat. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Paalam. Sabi niya at agad siyang naglakad. Talagang napaka-misteryoso na Eduardo. Ang hirap niyang basahin. At talagang hindi mo malalaman ang kanyang susunod na gagawin. At habang naglalakad ito papalayo, ay hindi na ito lumingon pa. Hindi ko akalain na iyon na pala ang huli naming pagkikita. Subalit magmula din noon ay gabi-gabi ko na siyang napapanaginipan. May isang panaginip ako na talagang hinding-hindi ko makakalimutan. Pinasyal daw niya ako sa isang lugar na merong magagandang tanawin. Sabi niya balang araw, ang lahat ng iyon ay araw-araw ko nang makikita. At ang panaginip na ito ay hindi talaga mawala sa aking isipan. Pero lumipas lang ang ilang taon ay hindi ko na nakita pa si Eduardo. Ilang beses rin akong nagikot sa aming baryo pero walang nakakakilala sa kanya. Dumating naman itong panahon na nagkaroon ako ng nobyo. Sinagot ko siya nang dahil pasado ito sa aking pamantayan at halos lahat ng hinahanap ko sa si isang lalaki ay nasa kanya. Tawagin natin siya sa pangalang Jose. Galing ito sa si isang desenteng pamilya at kilala sila sa aming bayan. Araw-araw noon, ay dinadalaw ako ni Jose sa aming bahay at dinadalhan pa ng mga prutas at pagkain. Isang umaga, habang kami ay naglalaban ni Lola ng mga damit, ay dumating itong si Jose sabi naman ng aking lola as ikasuin ko do si Jose at siya nalang ang bahala sa paglalaba tumambay naman kami sa ilalim ng kaimito, habang kinakain ang mga dala pagkain at sa kalagitnaan ng aming pag-uusap ay nagulat ako nang makita si Eduardo na nakatayo sa labas ng aming bakuran nanlilisik ang kanyang mga mata at parang magwawala ito kulang na lang ay atakihin niya kami ni Jose. Mahal, anong problema? Tanong naman ni Jose sapagkat ako ay napatulala sa labas ng bakuran. Ah, wala. Wala mahal. Sagot ko at agad naman akong tumingin sa kanya. Pero noong tumingin ulit ako sa labas ng bakuran, ay wala na si Eduardo. Labis naman ang aking pagtataka kasi ang bilis niyang mawala. Sabi ko naman sa isip ko, wala akong kasalanan at siya naman ang unang hindi nagpakita. Mabilis kong kinalimutan ang sandaling ito kasi mas importante sa akin si Jose. Kinagabihan, bandang alas 6, ay biglang sumama ang aking pakiramdam. At bandang alas 7 ay inaapoy na ako ng lagnat. Nagtataka naman kami kasi biglaan at bandang alas 8 ay nanginginig na ako at parang tatakbo na hindi ko maintindihan. Wala naman kaming mautusan sapagkat kami lang nilola ang tao sa bahay. Maaga kasing pumanaw ang aking mga magulang at ang bahay naman ng aking tiya ay malayo pa mula sa amin. Ang ginawa ni Lola ay binuksan niya ang bintana ng aking kwarto at doon ay sumigaw ito at humingi ng tulong sa aming kapitbahay. Mabuti naman at ang kapitbahay naming ito na tawagin nating aling rusing ay agad na pumunta sa aming bahay. Hininga naman siya ng pabor ng aking lola na tumawag ng tricycle. Dali-dali namang tumungo si Aling Rusing sa isa naming kabaryo na noon ay namamasada. At sa pagdating ng tricycle ay agad kaming sumakay at bumiyay papunta sa bahay pagamutan. Noong malapit na kami ay unti-unti namang bumaba ang aking lagnat. Kaya dito pa mas nadagdagan ng aming pagtataka. Sa mga sandaling ito ay alam na ni Lola na nakita ko si Eduardo at nagsimula na rin siyang magduda. Sinuri naman ako sa bahay pagamutan pero wala namang nakitang komplikasyon. Kinakailangan ko lang daw na magpahinga kaya napagpasya na lang namin na umuwi. Sa kalagitnaan ng biyahe ay nagsabi si Lola na dumaan muna kami sa si isang albularyo kasi hindi mawala si Eduardo sa kanyang isipan at talagang naghihinala ito sa pagdating namin sa bahay ng albularyo ay alam agad niya kung ano ang aking sitwasyon. Sabi niya merong isang nila lang na nagkakagusto sa akin. Gusto pa daw ako nitong kunin pero naghihintay lamang ito ng tamang panahon at malapit na daw itong umupo sa kanyang trono. Kami naman ni Lola ay nagtinginan. Ano po ang ibig niyong sabihin? At saka anong trono? Tanong ni Lola sa albularyo. Isang itim na inkanto ang nagkakagusto sa apo mo. Sagot naman ng albularyo. Kami naman ay nagulat. Kabilang ng kapit bay naming namamasada. Kahit siya ay talagang hindi makapaniwala. Pero kung pagbabasehan ko ang sitwasyon, magmula nung nakilala ko si Eduardo, ay talagang tutugma ito sa sinasabi ng albularyo. Mula sa mga panaginip, sa kanyang pagkawala, at sa kanyang pagbalik. Meron namang inilabas na anting-anting ang albularyo. Gawa lamang ito sa kawe, pero hugis tatsulok. sulok. Isuot ko lang daw ito, kahit saan man ako magpunta. At sinunod ko naman ito. Mas mabuting meron kayong kasama ng ilang gabi. Hingan nyo ng paborang inyong kapitbahay. O di kaya'y malapit na kamag-anak. Dagdag pa ng albularyo. Bakit po? Tanong ko naman sa kanya. Siguradong galit na galit siya ngayon. Kasi binigyan ko kayo ng pangontra. Pero huwag kayong mag-alala kasi kahit malayo ako ay tutulungan ko kayo sa pamamagitan ng orasyon. Sagot naman ang albularyo at agad naman kaming nagpasalamat. Bago naman kami umalis ay meron pa siyang habilin. Maging alerto din kayo tuwing gabi sapagkat mayroong mambubulabog na aswang. Sa tingin ko kasi, buntis ka iya at ito pang isang dahilan kung bakit galit na galit siya. Dagdag pa ng albularyo at agad naman kaming tumango. Sa gabing ito ay sinamaan kami ni Aling Rusing sa bahay. Mabuti naman at wala namang nangyaring masama. Kinabukasan ay agad na pinatawag ni Lola si Jose at noong dumating ito sa bahay ay agad naming kinuwento ang lahat-lahat sa kanya. Nang sa ganon ay maliwanagan ito. Dito ko lang nalaman na meron din pala siyang naging karanasan sa kababalagan. Kaya agad itong naniwala sa mga kinuwento namin. At magmula din sa araw na yon, ay doon na natulog si Jose sa aming bahay. At naging totoo nga ang sabi ng albularyo. Gabi-gabi ay binubulabog kami ng aswang pero hanggang pagpaparamdam lang naman. May kutob din ako na si Eduardo ay merong kaugnayan sa aswang na nagpaparamdam sa amin. Ito yung sinasabi ng aking sarili. Yung pinakamalalang pagpaparamdam sa amin ay noong gabing mga anak nako. ako. Kasama ko noon sa bahay si Jose, Lola, Aling Rusing, ang kumadrona at ang dalawa kong pinsan na lalaki. Noong lumabas na ang aming anak, ay nakarinig kami ng pagaspas na paikot-ikot lang sa bubong ng bahay. Ang mga alagang aso naman ng aking lola ay nagsimulang umalulo. Kaming lahat noon ay nagtitinginan habang pinapakinggan ang mga tunog na ito. At si Aling Rusing naman ay lumabas ng kwarto sa kanyang pagbalik ay meron na siyang dalang dalawang itak at isang karit. hinuwa niya mga ito sa kusina. Oh, kayong tatlo. Ano pang hinihintay niyo? Magpakalalaki kayo. Sabi ni Aling Rusing. At nakita ko naman sa mga mata ng aking pinsan. Ang takot. At nagdadalawang isip ang mga ito. Pero ang pinakamamahal kong use ay hindi nagdalawang isip na lumabas ng bahay. Tunay sigaw siya ng sigaw at hinahamon ng aswang na nagpaparamdam sa amin. Kabilang na si Eduardo. Walang ano-ano ay nakarinig kami ng malakas na kalabog sa bubong ng kusina. Tila ba pinaghahampas ito ng paulit-ulit. Narinig naman naming tumakbo doon si Jose at dito na lumabas ang aking mga pinsan. Maya maya lang ay pumasok din naman ang mga ito at nagsabi na wala namang tao sa bubong ng kusina pero nakita nilang nasira at nayupi ang ilang bahagi. Makalipas naman ng isang oras ay nakatulog ako. Fast forward po tayo. Magmula sa araw na yon ay nahinto ang mga pagpaparamdam sa amin. Subalit makalipas ang mayigit isang buwan, ay unti-unti namang nanghina si Jose. Dumating sa punto, nalabas maso kami sa bahay pagamutan. Unti-unti na rin siyang pumayat at dito na ako nagsimulang kutuban ng masama. Isang umaga noon ay umalis si Lola na hindi nagpapaalam at bandang alas 9 ay umuwi ito na kasamang albularyong nagbigay sa akin ng mga pangontra. Agad naman siyang napailing noong nakita ang kalagayan ni Jose. Siya ulit. Siya ang may gawa nito. Wala nang iba. Sabi ng albularyo. Agad naman niyang ginamot si Jose at nag-usal ng mga orasyon. Dagdag pa niya ay mas lumakas ang kapangyarihan ni Eduardo. Kaya niya iyon nagawa sa aking asawa. Pero gagawin daw niyang lahat para mapagaling si Jose. Makalipas naman na mahigit isang oras, ay biglang nanghina ang albularyo. Sa lahat ng tinulungan ko, sa inyo lang ako nahirapan. Sabi ng albularyo at agad naman akong humingi ng paumanin. Huwag kang magsabi ng ganyan. Layunin ko ang tumulo. Kaya huwag kang mag-alala. Sagot naman ang albularyo. Mabuti naman at gumaling si Jose. At habang lumilipas sa mga araw, ay unti-unting bumalik ang kanyang dating pangangatawan. Hanggang sa unti-unti na rin huminto ang pambubulabog sa amin ni Eduardo hanggang sa naging tahimik ang lahat ang albularyong ito ay kinuha ko rin ninong ng aming anak. Dagdag pa niya, sa lahat daw ng nagkaroon ng karanasan sa aming baryo, kami lang ang nakaranas ng ganito. Pero mabuti naman at hindi na nasundan pa at ayaw na naming maulit ito. Dito ko natatapusin ang kwento. Maraming salamat po sa pagbigay nyo ng kaunting oras. Mag-ingat kayo palagi. Yun, maraming salamat. Shoutout po tayo. Shoutout sa mga members ko na sina Adela Lee, Maricar Pastrana, Jutessa Moore, Christina Varela, Peter Nuevo, at Mirna Cabalonga. Maraming salamat sa karagdagang suporta para sa channel natin. Mag-ingat kayo palagi. Shoutout din kina Grace Petitou. Mary Asilar, Aldrin Dupra, John Rainiel Zacate, Hazel Fiesta, Christian Mihia, Imelda Pasqua, Lily Betrosel, Kilabot King Horror Stories. Subscribe din po kayo sa kanya. Regan Machico, Reza Jun Ramos, Mr. Coles at Sandy Mendoza. Hello din kina Azili Gumban, Heidi Gregorio, Mary Asilar, at burglar Richelle Gaspi Carlo Doliente Eden Kaalim Julie Rowell, Filipina Palsario Blesilda Basig Nika Fernandez Queen Rona Georgie Marquez at Raymond Labrador Sa mga bago lang sa channel na ito ako po si Chris ang inyong narrator Mag-ingat po kayo palagi at maraming salamat isang mapagpalang araw sa si inyo. Itong karanasang ito ay nangyari sa palaya ng aking lolo. Sa mga panahong ito ay meron pang bahay kubo sa gitna at doon kami madalas tumatambay ng aking mga kapatid. Minsan naman ay doon din kami nagpapalipas ng gabi lalo na kapag malapit na ang tag-ani. Hindi ko akalain na meron kaming magiging karanasan doon. Isang hapon, habang ako ay nakikinig sa radyo, ay dumating ang aking lolo. Sabi niya meron siyang darating na bisita at baka doon daw matutulog sa aming bahay. Kaya humingi ito ng pabor na kung pwede ay doon na muna ako matulog sa kubo. Hindi naman ako nagdalawang isip na pumayag kasi minsan lang naman kung bumisita ang kanyang mga kaibigan. Sige lo, ako na pong bahala dito. Sabihin mo kay Bunso, nasasama niya ako at magdala na rin siya ng hapunan. Sabi ko pa noon kay Lolo at tumango naman ito bilang tugon. Pagpatak ng alas 6 ng gabi ay dumating nga si Bunso na may mga dalang pagkain. Maliban dito, ay meron din siyang mga dalang prutas na binigay daw ng kaibigan ni Lolo. Kaya nagdala din ito ng asin. Masaya naming kinain ang mga ito habang nakikinig sa radyo. At pagpatak ng alas 7, ay hinanda ko na ang aming mahihigaan. Maya-maya lang ay nakatulog din naman si Bunso. Ako naman ay nagpapaantok pa. Habang nakatingin sa kalangitan. Nakabukas kasi ang mga bintana sa mga sandaling ito. Ito kasi ang nakasanayan namin. Nang sa ganon, ay makapasok ang malamig na hangin. Maya-maya lang, ay nakarinig ako ng malakas na sigaw sa di kalayuan. Sigaw ng isang babae, na parang takot na takot. Kaya ginising ko ang aking kapatid. Agad naman kaming dumungaw sa bintana kasi mula doon ay matatanaw ang isang bahay na nasa gilid ng aming palayan at doon ang gagaling ang sigaw. Nakita namin ng aking kapatid na yung bahay ng aming kabaryo ay talagang maliwanag. Ang naninirahan sa bahay na ay mag-asawa at yung babae na tawagin na lang nating aling minda ay buntis sa mga panahon ito. Kina Aling Minda, ano kayang nangyayari? Tanong ni Bunso. Ewan ko nga Bunso. Pero nakakabahala ang kanyang sigaw. Puntahan kaya natin. Sagot ko naman sa kanya. Kaya ako na bahala. Kasi wala silang mga kapit kapitbahay doon. Baka meron kasing nangyayari. At hindi agad sila makahingi ng saklolo. Tara kuya, puntaan natin. Sagot naman ni Bunso at tumango naman ako bilang tugon. Bago kami umalis ng bahay ay itinali namin ang mga itak sa aming mga bewa at naglakad papunta sa bahay nila Aling Minda. Sa pagdating namin doon ay narinig namin si Aling Minda na nagsasalita at kung pagbabasaya ng kanyang tono ay parang natatakot ito. Aling Minda. Aling Minda. Kami to, ang mga apo ni Manoy. Pasigaw na sabi ko. Hay salamat. Mga iyo. Pumasok kayo dito. Dalian nyo. Bulalas naman ni Aling Minda habang nakatingin sa paligid. Nang makapasok na kami ay nakita namin ang kanyang asawa na pinapatulis ang dulo ng isang kawayan. Tawagin natin siyang Mang Kaloy. Ano po ang nangyayari? Narinig kasi namin ang sigaw niyo mula sa kubo. Sabi ko naman kay Aling Minda. Nakakita ako ng malaking pusa at papasok pa sana ito sa loob ng aming kwarto mabuti na lang at nagising ako. Bulalas ni Aling Minda. Malaking pusa. Sigurado po ba kayo? Tanong ko pa sa kanya habang kinikilabutan. Oo, pusa. Pero kasing laki ng aso. Saan ka naman makakakita ng ganyan dito? Aswang na yon bulalas ni Aling Minda. At pagkatapos niyang sabihin ang mga salitang ito, ay nakarinig kami ng isang yapak sa bubong ng bahay. Agad naman kaming napatingin doon. Si Mang Kaloy naman ay dali-daling pumunta sa bahagi na kung saan namin narinig ang mga yapak. At agad niyang itinusok ang pinatulis niyang kawayan. Talagang tumagos ito sa bubungan at saka umalog ang ilang bahagi ng haligi. Huwag na huwag kang magkakamali. Hindi ako takot sa iyo. Pasigaw na sabi ni Mang Kaloy. Itong kapatid ko naman ay merong binigay sa akin. Isang plastik ito ng asin. Hindi niya rin daw alam kung bakit nagdala ito. Pero meron namang dahilan kung bakit niya ginawa iyon. Kaya binigay ko ito kay Mang Kaloy. Magwisi kayo ng asin. Nang sa ganon ay hindi tayo mapasok ng hayop na to. Pagpaparinig ni Mang Kaloy at agad naman akong nagwisik ng asin. Walang ano-ano ay nakarinig kami ng lundag sa gilid ng bahay at nasundan ito ng mahinang angin na tila bagawa ng isang mabangis na hayop. Si Mang Kaloy naman ay dali-daling tumakbo palabas ng bahay at pinuntahan niya ang bahagi na iyon. Subalit, wala siyang nadatnan. Kaya bumalik na lamang ito sa loob ng bahay. Ano yun mang kaloy? Tanong ko pa. Hindi ko alam. Wala naman akong nakita doon. Sagot niya at nagtinginan na lamang kami. Mga iyo, nakikiusap ako. Dito na muna kayo magpalipas ng gabi. Sabi naman ni Aling Minda at hindi naman kami nagdalawang isip. Nanatili naman kaming gising pero si Aling Minda ay pinatulog namin. Kinakailangan kasi niyang makapagpahinga lalo pat buntis ito. Sa buong buhay ko ay ngayon lang ako nakaranas na paramdaman ng aswang. Pero hindi ako takot sa mga ganitong sitwasyon. Mga magulang ko lang ang hindi ko kayang labanan. Sabi ni Mang Kaloy. O nga Mang Kaloy, huwag po tayong magpadala sa takot. Wala tayong kasalanan. Sagot ko naman. Tumangon na lamang si Mang Kaloy habang nakikiramdam sa paligid. Sa pagsikat naman ng araw, ay agad kaming naglakad ni Bunso pabalik sa baryo. At malayo pa lang, ay natatanaw na namin si na lolo, nanay at tatay. Saan kayo galing? Pasigaw na tanong naman ng aming lolo. Noong malapit na kami, ay agad naming kinuwento ang aming naging karanasan noong gabing iyon. Agad naman silang pumunta sa bahay nila Aling Minda para kumustay ng sitwasyon ng mga ito. Kami naman ni Bunso ay umuwi sa bahay upang matulog kasi mamayang gabi ay balak naming samaan si Namang Kaloy. Fast forward po tayo. Bandang alas sa isang gabi ay nagising ako sa si isang bulo at ang sabi, Pake Alamero. Agad naman akong napabalikwas at tumingin sa paligid ng kwarto. Pero wala naman akong nakitang tao na pwedeng gumawa nun. Nakabukas rin ang bintana kaya agad akong pumunta doon. Sa labas naman ng bakuran ay meron akong nakitang matanda na naglalakad papalayo. Mahaba ang kanyang buhok, kulay puti. Pero hindi ko nakita ang kanyang itsura sapagkat nakataliko dito. Sinasabi naman ng aking sarili na siya ang bumulong sa akin kahit na kung iisipin ay talagang malabo. Maya-maya lang ay lumabas na ako ng kwarto at agad akong kumain ng hapunan. Nay, nasaan si Bunso? Tanong ko naman kay nanay. Nandoon kina Minda, kasama ang lolo mo. Sagot naman niya. Siya nga po pala, sinaaling Minda, ay kamag-anak pa ng aking lolo. Subalit malayo nga lang. Pagkatapos ko namang kumain ng hapunan, ay agad akong tumungo kina Aling Minda. At nang makarating ako doon, ay nakita ko silang nag-uusap sa labas ng bahay. Oh, gising ka na pala. Mamaya doon kayo matulog sa kubo. Kami nang bahala dito. Sabi naman ni Lolo at agad naman akong tumango. Maya-maya lang ay tumungo na kami ni Bunso sa kubo. At sabi daw ni Lolo sa kanya, kapag meron silang mararamdamang kakaiba, ay sisigaw lang daw ang mga ito at agad kaming pupunta doon. Bandang alas otso, ay nakaupo kami sa hagdan habang nakatingin sa bahay nila Aling Minda. Walang ano-ano ay nakarinig kami ng mga kaluskos na nanggagaling sa likod ng kubo at nung una inisip namin na baka gawa lamang ito ng aso namin na sa mga sandaling ito ay nakatali sa silo. Maya-maya lang ay narinig ulit namin ang mga kaluskos at dito ko na napagtanto na hindi aabot ang aso namin sa likod ng kubo. Kasi ang kanyang mga tali ay hindi naman ganun kahaba. Dito na ako nagsimulang magtaka Agad naman akong yumuko at sumilip sa ilalim ng silo at nakita ko na yung aso namin ay nakahiga at mahimbing ang kanyang tulog. Bunso, samaan mo ko sa likod ng kubo. Pabulong na sabi ko sa kanya at tumango ito. Agad naman kaming naglakad papunta sa likod ng kubo at noong makarating kami doon, ay wala naman kaming nakitang hayop na gagawa ng kaluskos. At nung babalik na kami sa agdan, ay napasulya pa ako sa bubungan. Dito na ako nakakita ng malaking pusa. Tila ba tatalon ito sa akin? Agad naman akong sumigaw at nakita din siya ni Bunso. Kaya kaming dalawa ay tumakbo papalayo palayo sa kubo. May mga dala kaming itak. Subalit hindi naman namin nagamit. Kasi iba ng pakiramdam kapag nasa harap mo na siya. Dapat malakas talaga ang loob mo at kaya mong labanan ng takot. Habang tumatakbo kami papunta sa bahay nila Aling Minda, may nadidinig akong mga yapak sa aking likuran. Pero ni isang beses ay hindi ako lumingon sapagkat alam ko na hinahabol niya kami. Lo, aling minda. Pasigaw na sabi ko at nakita kong lumabas ng bahay si Lolo. Agad naman siyang tumakbo para kami ay salubungin. At nung malapit na kami sa isa't isa, ay agad niya kaming sinabihan na pumasok sa loob ng bakuran. Ang laki nun ha? Sabi naman ang aking lolo. Oo nga lo, Nakita namin siya sa bubong ng kubo. Kaya tumakbo kami dito. Sagot ko naman. Salamat at hindi niya kayo naabutan. Nakita ko siyang sumusunod sa likod niyo. Halos hindi ko siya makita. Ang itim niya. Parang silueta lamang ito kung titignan. Sagot naman ang aking lolo at agad kaming pumasok sa loob ng bahay. Kinuwento naman namin kina Minda ang tungkol dito. Bandang alas dos ng madaling araw, habang kami nag-uusap, ay nakarinig kami ng isang tiktik na nanggagaling sa palayan. Kaya kaming lahat noon ay nagtinginan. Mukhang matigas tong aswang na to. Nakakainis sabi naman ni Mang Kaloy. Oo nga iyo. Pero wag lang siya magpapahuli. Pagpaparinig naman ang aking lolo. Iyon ang huling tunog na narinig namin sa madaling araw na iyon. At kinabukasan ay agad kaming umuwi sa bahay para matulog. Nagsabi naman si Mang Kaloy na wag na daw kaming bumalik doon sapagkat doon niya papatulugin ang kanyang mga pamangkin na kasing edad ko rin. Nang sa ganun ay meron silang kasama at hindi na kami maabala. Pero hindi namin akalain na kami naman ang bubulabugi ng aswang. At sa tingin namin ay nagalit siya nang dahil siguro ay nakialam kami at tinulungan namin si naaling Minda. Pero alang nga namang pabayaan namin naman ng mga yon. Isang gabi, habang ako ay nagpapaantok, ay nakarinig ako ng mahinang yapak sa bubong ng aming bahay. At kung hindi mo ito papakinggan na mabuti, ay hindi mo talaga ito madidinig. Agad ko namang ginising si Bunso at pinuntahan namin si Lolo sa kabilang kwarto para sa nagisingin. Pero nakita namin siyang nakatingin sa bubungan. Narinig din pala niya ang mga yapak na iyon at meron na siyang hawak na itak. Loh, Mukhang galit siya sa atin. Pabulong na sabi ko habang nakangiti. Oo nga. Dito lang kayo. Hahanapin ko siya. Pabulong na sagot naman niya at dahan-dahan siyang lumabas ng bahay. Maya-maya lang. Psst! Hoy! Anong ginagawa mo dito sa bakuran ko? Akala mo ba takot kami sayo? bumaba ka dyan. Pasigaw na sabi ng aking lolo at dito na nagising ang aming mga magulang. Ano yon? Mga iyo, anong nangyayari? Tanong naman ni nanay. Merong aswang nay nasa bubungan. Sagot ko naman. Si tatay naman ay hindi nagdalawang isip na kumuha ng karet at agad siyang lumabas ng bahay. Hanggang sa nakarinig kami ng mabibigat na yapak na tila ba tumatakbo at papunta siya sa harap ng aming bahay. Doon na huminto ang mga yapak at hindi na ulit namin narinig. Si na lolo at tatay naman ay tumungo din sa harap ng bahay. Biglang nawala nasaan na yung hayop na yon? Pasigaw na tanong ng aking tatay at hindi nagtagal. Pumasok sila sa loob ng bahay. Ang bilis niyang mawala. Napaka-imposible. Dagdag pa ng aking lolo. Hindi na lamang kami natulog sa gabing ito. Nang sa ganon ay makasigurado Kinabukasan naman ay gumawa kami ng mga armas. Nagpatulis kami ng mga kawayan at humingi din kami ng mga pangontra sa isang albularyo. Nagsabit din kami ng mga manunggal sa aming bakot. Napaka-epektibo ang ginawa namin ito sapagat magmula sa araw na iyon ay hindi na muli kaming binulabo. Kinamusta naman namin sina Aling Minda at ayon sa kanya meron pa rin namang nagpaparamdam sa mga ito. Subalit, hindi na tulad noong mga nakaraan. Siguro nang dahil marami na sila doon sa kanilang bahay. Pero hindi pa rin mawala sa aking isipan ang nakita kong matanda na naglalakad sa labas ng aming bakuran. Parang sinasabi ng aking sarili na siya ang nambubulabog sa amin. Pero hindi ko na ulit siya nakita sa aming baryo. Magmula nun ay naging tahimik na ang bawat gabing nagdaan. Nanganak naman ng ligtas si Aling Minda at hindi na naulit pa ang pambubulabog na ito. Dito ko na siguro tatapusin ang kwento. Maraming salamat. Isang mapagpalang araw sa inyo. Itong karanasang ito ay nangyari sa unang lupain namin ng aking asawa. Kasal na kami sa mga panaw ito pero wala pa kaming mga anak. Nagbukod kami kasi gusto naming mamuhay at tumayo sa sarili naming mga paa at naging maayos naman ang lahat. Sa mga panahon din na ito ay pareho kaming nagtatrabaho sa opisina pero magkaiba nga lang ang aming kumpanya. Naging payak at matiwasay ang buhay namin sa baryo na iyon. Pero habang lumilipas ang panahon, kami ay nakakaranas ng mga bagay na talagang mahirap ipaliwanag o mga bagay na mayroong kaugnayan sa kababalagan. Sisimulan ko ang kwento sa pinakaunang karanasan namin. Isang madaling araw noon, nagising ako ng walang dahilan. At ang aking asawa ay wala na sa aking tabi. Mahal, nasaan ka? Pasigaw na sabi ko noong sandaling iyon. Nandito sa banyo sandali lang. Sagot naman niya. Kaya bumalik na lamang ako sa kama. Pero hindi nagtagal ay nakarinig ako ng mga boses sa likod ng aming bahay na tila ba mayroong mga taong nag-uusap doon. Kaya bumangon ulit ako at kaagad na tumungo sa kusina. Nandoon din ang banyo. Sa pagdating ko doon ay agad akong sumilip sa mga siwa. Subalit, wala naman akong nakikita ang mga tao sa labas. Mahal, narinig mo rin ba Tanong ko sa aking asawa na sa mga sandaling ito ay nasa banyo pa rin. Ang alin? Sagot naman niya. May mga narinig akong boses. Parang may naguusap sa labas. Sagot ko naman. Ah, baka mga kabaryo lang natin. Sagot naman niya at agad naman akong tumango. Napagpasyahan ko na hintayin na lamang na matapos ang aking asawa kaya umupo muna ako sa isang upuan habang nakatingin sa labas. Walang ano-ano ay nakarinig ako ng mga yapak na papunta sa pinakalikod ng aming bakuran. Mga yapak na parang tumatakbo kaya agad akong napatayo narinig mo rin ba? Tanong ko sa aking asawa. Oo, sino ang mga yan? Tanong naman niya. Hindi ko alam. Wala akong nakikita. Sagot ko naman. Makalipas sa mahigit sampung minuto, ay hindi pa rin lumalabas ang aking asawa at inisip ko na baka nakatulog ito sa loob ng banyo. Kaya lumapit ako sa pinto at kumatok ng ilang beses. Mahal, tapos ka na ba? Tanong ko, pero hindi siya sumasagot. Noong sumandal ako sa pinto, ay umatras ito ng kaunti. Dahan-dahan ko naman itong binuksan. Para makita kung anumang kalagayan ng aking asawa. Subalit, wala siya doon. Agad naman akong napaatras kasi kanina lang ay nag pa kami. Malabo naman nalalabas ito na hindi ko narinig o naramdaman. Kasi hindi naman malayo ang banyo mula sa aking kinauupuan. Mahal, nasaan ka? pasigaw na sabi ko pa at dali-dali akong bumalik sa loob ng kwarto. Kinilabutan ako nang makita ko itong nakahiga at mahimbing ang tulog. Sa katunayan ay humihilik pa ito. Kaagad ko siyang nilapitan at ginising. Hindi nagtagal ay nagising ito at nagtanong. Ano yun mahal? Ang aga pa nito ah tanong niya. Hindi na ako nagdalawang isip na sabihin sa kanya kung ano ang aking mga naging karanasan noong madaling araw na iyon. At makikita naman sa kanyang muka ang pagkabigla na tila ba hindi talaga siya lumabas ng kwarto. Labis din ang kanyang pagtataka. Hindi talaga ako lumabas ng kwarto. Pero ikaw ay naramdaman kong bumangon at inisip ko na Baka pumunta ka lang sa banyo. Yun lang. Sabi pa ng aking asawa at agad naman akong napakamot. Hindi na lamang kami natulog noong sandaling iyon at hinintay na lamang namin na sumikat ang araw. Ito yung unang karanasan na talagang hinding-hindi ko makakalimutan at isang palaisipan pa rin sa akin kung sino o ano bang nakausap ko noong madaling araw na iyon. Pero wang sigurado ako, hindi siya tao. Sa pagsikat ng araw, ay agad naman naming pinag-usapan ng tungkol dito. Sabi naman ng aking asawa, mukhang merong mga nakatira sa loob ng aming bakuran na hindi lamang namin nakikita at sumang-ayon naman ako sa kanyang sinabi. Magmula sa araw na iyon, ay naging tahimik naman ang lahat hanggang sa naging kampante kami. Pero hindi namin akalain na meron pa kaming mararanasan. Makalipas ang ilang buwan, isang hapon, noong dumating ako sa bakuran, ay napansin ko na hindi pa nasisindihan ng mga gasera. Kaya inisip ko na baka hindi pa nakakauwi ang aking asawa. Sa pagpasok ko naman sa loob ng bahay, ay agad kong hinanap ang mga gasera at isa-isa ko itong sinindihan. Umasok din ako sa loob ng kwarto at wala doon ang aking asawa. Pero noong pumunta ako sa kusina, ay nakita ko na merong sinaing at umuusok pa ito. Kaya agad naman akong napakamot. Nandito na pala siya. Pero bakit hindi niya sinindihan ang mga gasera? dumidilim na. Pabulong na sabi ko noong daling iyon. Tumungo pa ako sa likod ng bahay pero wala siya doon. At inisip ko ulit na baka bumili lamang ito ng ulam. Kaya naghintay ako sa tapat ng aming bahay. Subalit, lumipas lang ang mahigit kalahating oras ay hindi pa ito nakakarating. Kaya naisipan ko nang lumabas ng bahay para magtanong sa mga kabaryo namin. Ang unang pinuntahan ko ay ang kapitbahay naming merong tiangge. Tinanong ko siya kung nakita ba niya ang aking asawa. At sabi niya, nakita daw niya itong pumasok sa loob ng aming bakuran. At kung lumabas man, ay sigurado na makikita daw niya ito. Ilang oras na daw kasi siyang tumatambay sa loob ng tiangge. Nasaan kaya iyon? Sige pare, maraming salamat. Sabi ko pa, baka nandyan lang sa bahay niyo. Hindi ko naman siya nakitang lumabas. Dagdag pa ng aming kapitbahay. Dali-dali naman akong bumalik sa bahay at agad akong pumasok sa aming kwarto. Hindi naman ako makapaniwala sa aking nasaksihan. noong sumilip ako sa ilalim ng kama ay nakita ko siya doon. Parang walang malay. Kaya agad ko siyang hinila palabas at ginising. Subalit nahirapan ako. Agad ko namang tinignan ng kanyang buong katawan. Baka kasi may sugat o ano man dyan. Pero wala naman akong nakita. Ginawa ko naman ang lahat upang magising ito. Pero ganun pa rin wala talaga itong malay. At nang dahil hindi ko na alam ang aking gagawin, ay binuwat ko ito at dinala sa kapitbahay namin. Ito yung pinagtanungan ko na may tiyangge. Tawagin natin siyang Ramon. Kumingi ako ng saklolo sa kanya. Nang makarating ako doon, ay agad siyang nagtanong kung ano ang nangyari sa aking asawa. Kinuwento ko naman ang lahat at kung paano ko siya nakita. Agad naman siyang napailing at nagsabi, nadalhin ko sa bahay pagamutan. Kaya agad naman akong tumawag ng masasakyan. Pero hindi pa man kami nakakalabas sa bukana, ay biglang nagising ang aking asawa. Mahal, anong nangyayari? Saan tayo pupunta? Ang sakit ng ulo ko sabi niya at agad ko namang pinahinto ang motorsiklo. Anong nangyari sa'yo? Nakita kita sa si ilalim ng kama. Walang malay. Bulalas ko naman noong sandaling iyon at natigilan ito ng ilang segundo na tila ba inaalala ang mga nangyari. Nakita namin ni Ramon na biglang nanlaki ang mga mata ng aking asawa at bigla itong natakot. Kaagad naman siyang yumakap at kinuwento ang mga nangyari. Mahal, habang nagsasayang ako sa kusina ay merong tumapik sa aking mga balikat. Isang matangkad na babae at mistisa. Pero nanlilisik ang mga mata at parang galit na galit. Alam kong hindi siya pangkaraniwang tao. Kaya sa sobrang takot, ay hinimatay ako sa kusina. Sa kusina, hindi sa ilalim ng ating kama. Bulalas ng aking asawa. Agad naman kaming kinilabutan at yung driver naman ng tricycle ay napapahima sa kanyang mga braso. Mukhang alam ko na ang ating pupuntahan. May kakilala akong albularyo sabi ng driver. Sino? Yung nakatira malapit sa ilo? Tanong naman ni Ramon. Oo, magaling yon. Sagot ng driver at agad niyang pinaandar ang tricycle. Nang marating namin ang bahay ng albularyo, ay agad niya kaming pinapasok. Bulag po siya pero bumili ba ko sa kanyang kakayahan? Pinaupo naman niya kami sa si isang mahabang upuan at tumayo ito sa aming harapan. Galit sila sa inyo kasi ginawa niyong tambakan ng kanilang teritoryo. Pag uwi niyo mamaya ay mag-alay kayo ng pagkain at humingi ng patawad. Linisin niyo rin ang bahagi na iyon. Sabi ng albularyo at sa mga sandaling ito ay talagang namanga ako sa kanya kasi unang-una ay wala kaming sinabi tungkol sa ginawa naming tambakan nagtataka kami kung paano niya nalaman ng tungkol dito hanggang sa meron siyang binigay na mga pangontra sa amin maya-maya lang sige na umalis na kayo sundin niyo lang ang aking mga sinabi dagdag pa ng albularyo. At hindi nagtagal, ay bumiyay na kami pabalik sa aming baryo. Sa pagdating naman namin sa bahay, nagsabi ang driver na tutulong ito sa amin. Kaya nagpapasalamat naman kami sa kanya. Sinunod namin ang mga sinabi ng albularyo. Humingi kami ng patawad at nilinis ang pinakalikod ng aming bakuran pero maya maya lang ay umihip naman ang malamig na hangin. Kaya kaming lahat noon ay talagang kinilabutan at nagtinginan. Pero sumenyes ako na magkibit balikat na lamang. Matapos naming gawin ang pinapagawa ng arbolaryo ay sama-sama kaming nagapunan. At habang nag-uusap ay bigla naman kaming nakaamoy ng mabango. Sa sobrang bango ay parang hahanapin mo kung saan nagagaling ang, ang amoy. Pero hindi na namin ginawa iyon kasi alam namin na hindi ito normal at hindi ito galing sa tao. Magmula sa gabing iyon ay wala na kaming naranasan na kakaiba. At sabi ng asawa ko, kapag meron pang mangyayaring kababalagan, ay mapipilitan itong umalis sa lupain na iyon. Matatakotin kasi ito noon pa man. Ilang beses ko na rin siyang sinabihan na maging matatag. Pero ganun talaga ang kanyang pag-uugali. Noong bata kasi ito, ay merong nangyari sa kanya. Siguro nang dahil doon, ay mabilis na itong matakot. Parang trauma kumbaga. Magmula noon, ay naging tahimik na nga ang lahat. Pero makalipas naman na mahigit limang taon, ay nalaman ko na buntis ang aking asawa. Ang saya namin noon kasi ilang taon din naming sinubukan na makabuo ng anak. At ang karanasang ito ay tungkol naman sa aswang. Sa mga panahong ito ay apat na buwang buntis ang aking asawa. Isang hapon noon, sa pagdating namin sa bahay, ay agad akong nagsahing at nagluto ng ulam. Magmula kasi noong nalaman kong buntis ang aking asawa, ay palagi ko na itong sinusundo sa kanyang pinagtatrabahuhan. Ako na rin ang gumagawa ng mga gawaing bahay. Pagkatapos naman namin kumain ay nagsabi ito na siya ay gagamit ng banyo at ako naman ay naghintay lang sa labas. Walang ano-ano ay nakarinig ako ng tik-tik na nanggagaling sa si isang puno na nasa tapat lang ng aming bahay. Noong una ay hindi ko ito sinabi kay misis. Baka kasi matakot ito. Sa paglabas naman niya sa banyo, ay wala naman siyang sinabi. Kaya nagkipit balikat na lamang ako. Nagdala din ako ng itak sa loob ng kwarto. Oh, ba't may dala kang itak? Tanong sa akin ng aking asawa. Ah, wala. Alam mo namang may mga karanasan na tayo sa kababalagan. Mas mabuti ng sigurado. Sagot ko naman at tumangon na lamang ito. Bago naman ako matulog ay sinigurado ko munang nakalaka mga pinto at bintana at maya maya lang ay nakatulog din ang aking asawa pero sabi ko magpupuyat muna ako at makikiramdam. Lumipas lang ang ilang oras ay hindi ko na ulit narinig ang tiktik hanggang sa dinalaw ko ng antok at di kalaunan ay nakatulog din naman. Bandang alas dos ng madaling araw ay nagising ako sa sigaw ng aking asawa. Sa pagmulat ko naman ng aking mga mata ay nakita kong nakabukas na ang aming bintana at meron akong nakitang silueta ng isang hayop. Pero agad naman itong umalis kaagad ko namang pinakalma ang aking asawa at sabi niya, meron siyang nakitang malaking aso na nakadungaw sa bintana. Nagbabaga din daw ang mga mata. Kaya nagising daw ito kasi maalinsangan at nakita ko rin pinagpapawisan ito. Dagdag pa niya, hindi pangkaraniwa ng aso kasi malaki daw talaga kaagad ko namang kinuwang itak at sinindihan ng lahat ng gasera. At noong kumalma na ang aking asawa ay nagsabi ito na bukas na bukas ay uuwi kami sa bahay ng kanyang mga magulang. Doon na daw muna kami titira hanggang sa mga nakito. Sumang-ayon naman ako sa kanyang desisyon. Hindi na lamang ako natulog noong madaling araw na ito. Nagbantay ako at nakiramdam sa aking paligid. Pero ang isang bagay na aking ipinagtataka ay kung paano nabuksan ang bintana. Kinabukasan ay niligpit ko ang aming mga kagamitan at nagpahatid kami sa bahay ng mga magulang ng aking asawa. At magmula noon ay nakakatulog na kami ng maayos. Wala na rin kaming nararamdamang kakaiba. kakaiba hanggang sa napagpasya namin na ibenta na lamang ang lupain namin sa baryo na iyon. At nagpatayo ako ng bahay sa tabi ng bakuran ng aking mga biyanan. Nang sa ganon ay maramdaman ng aking asawa naligtas ligtas ito. At magmula nga noon ay naging tahimik ang aming buhay hanggang sa nagkaroon pa kami ng tatlong anak. Wala na rin kaming naranasan pagkatapos noon. Naging tahimik ang bawat gabing nagdaan at nakakatulog na rin kami ng maayos. Maganda sana ang baryo na iyon. Tahimik at hindi dikit-dikit ang mga bahay. Pero yun nga lang, maraming nagaganap na kababalagan. Dito ko na po tatapusin ang kwento. Maraming salamat. Magandang araw po sa inyo. Noon ay nangungupaan ako sa isang lumang bahay na nasa libdib na baryo. Hindi ko man kabisado ang lugar na yon, pero wala akong magagawa kasi ito ang pinakamalapit sa bayan na kung saan ako nakadestino. Maliban dito ay napakamura ng upa. Kinakailangan ko rin kasing makaipon. May mga karanasan ako doon pero tiniis ko ang lahat ng ito hanggang sa ilipat ako ng destinasyon. Hindi ako nagpapatalo sa mga masasamang elemento kasi matatag din ang aking pananampalataya. Alam kong hindi tayo pababayaan ng kataas-taasan sapagkat siya ang may lika ng lahat. Sisimulan ko ang kwento sa pinakaunang karanasan ko. Sa mga panahong ito, ako pa lang ang nangungupahan sa bahay. Meron siyang apat na kwarto. Dalawa sa si ibaba at dalawa sa si ikalawang palapag. Tahimik at maaliwalas ang paligid ng bakuran. Kaya talagang nagustuhan ko ang lugar na yon. Nakakatulog ako ng maayos, malayo sa mga ingay at higit sa lahat ay malamig tuwing gabi. Isang madaling araw, ay nagising ako ng walang dahilan at nahirapan na akong makabalik sa aking pagtulog. mag aalasing ko na sa mga sandaling ito kaya naisipan kong maglaba para bago pumatak ng tanghali ay tuyo ng aking mga damit. Day off ko rin sa araw na ito kaya tamang tama. Sa kalagitnaan ng aking paglalaba ay meron akong nakitang mga alitap-tap. Dapat paikot-ikot lang sa isang puno na nasa tapat ko lang. Matagal kong pinagmasda na ng mga ito sapagkat sa buong buhay ko ay noon na ako nakakita ng mga iyon. Seryoso. Laking syudad kasi ako at wala kang makikitang ganon. Hanggang sa naisipan kong lapitan ng mga ito kasi talagang namanga ako sa ginagawa nilang ilaw. Kumukuti-kutitap na parang mga Christmas light. Naglakad ako ng dahan-dahan kasi inisip ko na baka aalis ang mga ito kapag makarinig ng ingay. Noong malapit na ako sa mga ito ay pinagmasdan ko sila ng mabuti. At noong napatingin ako sa itaas ay nahagip ng aking paningin ang isang siluweta ng tao sa ibabaw ng puno nang tignan ko ng direktang bahagi na iyon, ay wala naman akong nakita. Umikot pa ako sa kabilang bahagi, pero ganun pa rin. Sigurado ako na merong nahagi pang aking paningin. Hindi rin pwede na ibon lamang iyon o anumang hayop. Kasi ang kanyang pangangatawan ay kawangis ng isang tao. Sa isang kisap lang ay nawala ang mga alitap-tap. Kaya dali-dali akong bumalik sa balon na kung saan ako naglalaba. Kinilabutan naman ako kaya naisipan kong dalhin ang aking mga damit sa harap ng bahay at doon na lamang ako maglalaba. Sa pagsikat naman ng araw ay bumalik ako sa balon para mag-igib ng tubig na sakto lang sa pagbabanlaw ng damit. At pagkatapos kong bandawan ng mga ito ay agad akong nagsahing. At nagluto ng ulam. Sa kalagitnaan naman ng aking pagluluto, ay nakarinig ako ng isang tunog na nanggagaling sa puno na kung saan ko rin nakita ang mga alitap-tap. Tunog ng ibon na tila ba kumakanta. Agad naman akong tumungo sa bintana at tumingin sa ibabaw ng puno. Dito ako nakakita ng kulay puting ibon na talagang malaki kasing laki ng pabo. Subalit, ang kanyang pangangatawan ay talagang kawangis ng isang pangkaraniwang ibon. Pulay pulang ang kanyang mga mata. Ako naman ay lumabas pa ng kusina at naisipan kong batuhin ang ibon na ito kasi gusto kong hulihin. Hindi ko rin alam kung ano mang nag sa akin na gawin ito. Natamaan ko naman ang ibon na iyon pero hindi man nang ito na bahala at tumingin pa ito sa akin. Makalipas ang ilang segundo ay lumipad ito papalayo. Makalipas naman ang ilang oras ay unti-unting sumama ang aking pakiramdam. Hanggang sa pinagpawisan ako ng malamig at pakiramdam ko ay nasa loob ako ng isang ref. Kaya pagkatapos kong kumain ay agad akong pumasok sa loob ng kwarto upang humiga. Hindi ko naman namalayan na nakatulog na pala ako. Nagkaroon naman ako ng kakaibang panaginip at hinding hindi ko ito makakalimutan. Lumabas daw ako sa kusina at mula doon ay nakakita ako ng mga bahay sa aking harapan. Ang gaganda ng mga bahay at parang gawa sa mga ginto. Tapos ang puno na kung saan ko nakita ang ibon ay isa ng mataas na tore. Maya-maya lang daw ay merong lumapit. Galit na galit. Sabi niya, pagbabayaran ko daw ang aking ginawa sa kanilang alaga at saka dito na ako nagising. Naliligo na ako ng pawis at noong tignan ko ang orasan ay mag-aalasin ko na ng hapon. Hindi naman ako makapaniwala na mahigit sampung oras ang aking itinulo. Agad naman akong bumangon at dali-daling ng hilamos. Hindi pa rin mawala sa aking isipan ang panaginip na iyon at parang may nag-uudyok sa akin na humingi ng patawat. Pero noong una ay hindi ko ito binigyan ng atensyon. Kasi para sa akin ang panaginip ay mananatiling panaginip. Pagkatapos ko namang magilamos, ay sinindihan ko ang lahat ng gasera. At habang nakatayo ako sa harap ng hapagkainan, ay nakarinig ako ng mga yapak sa aking likuran. Mga yapak na parang gawa ng isang tao, kaya agad akong lumingon. Pero wala naman akong nakita hanggang sa nakarinig ako ng pagaspas. Napaikot-ikot lang si ibabaw ng bubo. Kaya napatingin ako sa itaas. Nasunda naman ito ng mga yapak na paikot-ikot din sa paligid ng bahay. At nakakarinig ako ng mga bulong na hindi ko maintindihan. Parang mababaliw ako noong sandaling iyon. Maliban dito, ay takot na rin ako. Hindi nagtagal ay tumakbo na lamang ako palabas ng bakuran at tumungo sa bahay ng isang kakilala. Tawagin natin siyang Orlan. Noong makarating ako doon, ay nagtataka ito kung bakit ako pinagpapawisan at namumutla. Sinabi ko naman sa kanyang tungkol sa mga karanasang ito. At noong narinig kami ng kanyang nanay, ay lumapit ito sa amin. Naku, ang kinatitirikan kasi ng bahay paupahan ay talagang punong-puno ng kababalagan noon paman. Sabi ng nanay ni Orlan na tawagin nating aling Feli. Bakit po? Ano pong meron doon? Nagtatakang tanong ko naman sa kanya. Marami nang nagkaroon ng karanasan dyan. Kahit yung asawa ko ay meron ding naranasang kababalagan. Noon kasi, talahiban at kakahuyan ang kinatitiri ka ng bahay. At noong nabili ito ng may-ari, ay kanyang pinaputol ang mga talahib at puno sa kapinagpatayuan ng bahay. Pero hindi naman sila nagtagal dyan. Kasi ayon sa mga ito, ay merong nagpaparamdam. At palagi na lang masama ang kanilang panaginip. Kaya nila pinaupahan ang bahay. Mahigit sampung taon na silang hindi tumitira dyan. Kwento ni Aling Feli. Kinuwento ko naman ang tungkol sa aking mga karanasan. At sabi niya, mas mabuting humingi na lamang ako ng paumanin sa ginawa kong pagbato sa ibon. Nagdadalawang isip man ako pero wala namang masamang maniwala. Kaya sinamahan nila ako pabalik sa bahay paupahan. Ang ginawa ko ay pumunta ako sa likod at humingi ng paumanin. Kinilabutan naman kami noong umihi pang malamig na hangin at ramdam na ramdam ko ang kanilang presensya. Pagkatapos nito ay bumalik na kami sa loob ng bahay at saka kumain ng hapunan. Mabuti naman at sinamahan ako ni Orlan sa gabing iyon. Nakatulog naman kami ng maayos at magmula noon ay hindi ko na ulit sila napaniginipan makalipas naman na mahigit anim na buwan ay merong nangupa ang mag-asawa. Ang kanilang kwarto ay nasa ikalawang palapag at labis ang aking pasasalamat noon kasi meron na akong kasama. Naging maganda naman ang aming pakikitungo sa isa't isa at madalas ay nililibrin nila ako ng ulam. Palagi kasing nagluluto ang mga ito. Tawagin nating Tess itong babae at Ramon itong lalaki. Pareho din silang nagtatrabaho. Naging malapit kami sa isa't isa at tuwing gabi kami ay nagiinuman. Pampawala ng pagod. Fast forward po tayo. Makalipas ang ilang buwan, nagsimula akong makarinig ng mga kaluskos sa bubong ng bahay tuwing madaling araw kahit nasa baba yung kwarto ko ay nadidinig ko pa rin. Pero nung una inisip ko na baka gawa lamang ito ng mga ibon o di kaya paniki na napapadapo sa bubungan. Dumating naman itong madaling araw na nagising ako sa pagkatok ni Tess at Ramon. Kaya agad akong bumangon at binuksan ko ang mga ito. Oh, Tess! Ramon. Ang aga pa nito ah. Sabi ko sa mga ito. Pwede ba kaming pumasok? Tanong naman ni Ramon. O oh, sige. Walang problema. Pumasok kayo. Sagot ko naman. Sa kanilang pag-upo ay nakita kong napailing si Ramon. Si Tess naman ay parang nakikiramdam. Anong problema? May nangyari ba? Tanong ko sa mga ito. Pare, buntis si Tess at merong nagpaparamdam tuwing madaling araw. May kumakaluskos at minsan naman may tumutunog sa bubungan sabi ni Ramon. Ay, oo. Nakakarinig din ako ng kaluskos pare. Baka ibon lamang ang gumagawa o di kaya ay paniki. Sagot ko naman. Hindi pare. Sa tingin ko, inaaswang si Tess. Buntis kasi. Sagot naman niya at agad naman akong napatingin kay Tess. Ah, kaya pala minsan nasusuka. Buntis pala. Congrats sa inyo. Sagot ko naman. Walang ano-ano ay nakarinig kami ng tunog na parang gawa ng isang inahing manok na nangingitlo. Nang gagaling ito sa likod ng bahay, kaya agad kaming nagtinginan. Yan. Ilang gabi na naming nadidinig yan. Pabulong na sabi ni Ramon at kinilabutan naman ako. Yan bang tunog ng aswang? Tanong ko naman sa mga ito. Oo. Ilang beses na rin kaming nakarinig niyan sa probinsya noong buntis yung ate ko sagot naman ni Ramon. Nakikita ko naman ang takot sa kanilang mga mata. At kahit kinikilabutan ako ay naglakas-loob akong lumabas ng kwarto. Nang marating ko ang kusina ay kumuha ako ng asin at dalawang patalim. Saka bumalik sa loob ng kwarto. Agad naman akong nagwisik sa paligid ng kwarto. Hoy aswa. Mabango ba? Nakahanda kami sa kung ano man ang iyong gagawin. Hindi kami takot sa iyo. Pasigaw na sabi ko pa at sinunda naman ito ni Ramon. Oo nga, hindi kami takot sa iyo. Huwag na huwag kang magkakamali. Pasigaw na sabi naman ni Ramon. Takot man kami pero nilakasan namin ang aming loob. Nang sa ganon, ay maipakita namin handa kaming lumaban. Tumigil naman ang tunog na iyon at makalipas ang ilang minuto ay tumunog ulit. Pero sa mga sandaling ito ay nanggagaling na sa labas ng bintana. Kaya agad naman kaming nagtinginan. Walang hiya ka. Pumunta ka pa talaga dito sabi ko naman at dahan-dahan akong tumungo sa bintana. Pero bago ko pa man buksan ang bintana, ay nakarinig kami ng mga yapak na tumatakbo papalayo. Ang ibig sabihin, yung nilalang na nasa labas ng bintana ay umalis na. At nung nabuksan ko nga ito, ay wala na akong makita sa labas. Kaya sinara ko ulit takot din palang makita. Hanggang pagpaparamdam lang pala. Huwag ka nalang bumalik dito. Pasigaw na sabi ko pa. Makalipas lang ang mahigit kalahating oras ay nagsimulang sumakit ang tiyanites hanggang sa namimilipit ito. Alam namin na gawa ito ng aswang kaya napagpasya naming dalinsite sa isang albularyo. Nahiningan ko rin ng pangontra noong matapos ang unang karanasan ko. Nakatira ito malapit sa bukana ng baryo. At habang naglalakad kami sa gitna ng madilim na daan, ay nakakarinig kami ng mga alulong ng aso. Sabi naman ni Ramon, isa lang ang ibig sabihin nito. Sinusundan kami ng aswa. At noong nakarating na kami sa bahay ng albularyo, ay agad niya kaming pinapasok. Kahit siya ay nagsasabi na merong sumusunod sa amin. Ginamot naman niya si Tess at maya maya lang na wala ang pananakit ng kanyang tiyan. Meron ding binigay na pangontra ang albularyo at sabi pa niya ugaliin naming magpausok ng insenso tuwing gabi kung mananatili pa doon si Naramon sa bahay paupahan. Kung ako sa si inyo, humanap kayo ng ibang bahay paupahan alang-alang sa anak nyo. Huwag lang dito. Ito kasing baryo na talagang pinupuntirian ng mga aswang na nakatira sa bundok na malapit lang dito. Marami sila doon. Pabulong na sabi ng albularyo at ang bundok na kanyang tinutukoy ay matatanaw din mula sa bahay paupahan. Habang naglalakad naman kami pabalik, ay umalulong ulit ang mga aso. Tila ba pinapahiwatig na mga ito na merong sumusunod sa amin. Pero noon ay hindi naman nila ito ginagawa. Minsan nga ay ginagabi pa ako ng uwi, galing inuman. Pero hindi naman sila umaalulong ng ganon. Talagang nakakakilabot pakinggan. Sa pagdating namin sa bahay, ay agad kong sinindihan ng insenso na binigay ng albularyo at pinausok namin ito hanggang umaga. Kami naman ni Ramon ay pagising-gising kasi gusto naming makasigurado. At sa pagsikat ng araw, napagpa siya naman ang mag-asawa na lumipat na lamang ng ibang bahay paupahan. Makalipas ang isang araw, ay nagpaalam ang mga ito kaya magmula noon ay wala na akong nadidinig na kaluskos o tunog tuwing gabi. Alam din siguro ng aswang na wala na silang aaswangin sa bahay paupahan kasi lumipat na si Ramon. Ganito siguro ang dahilan at isa itong pahiwatig na baka tama nga ang albularyo. Ako naman ay nanatili pa rin sa bahay paupahan at nung idinistino ako sa ibang lugar ay saka lang ako umalis doon hinaya kong lahat ng mga kababalagan at pagpaparamdam sa bahay na yon. Kahit na minsan ay tatakbo na ako sa sobrang takot. Pero gusto kong makatipid. Dito ko na po tatapusin ang kwento. Maraming salamat.